Hi guys, welcome to my live stream today, August 31, 2021. So start off muna natin with the BTC and then this will include what's my expectation for the year, my long-term target, and a bits of conservative worst case and a best estimate target for the year. And then we will look into the other most actively traded altcoins. So, if you are kung nanonood kayo ng videos ko, I think lagi ko na, ito yung chart na lagi kong pinapakita, di ba? Yung logarithmic chart ng Bitstamp. Ito kasi yung pinakamatagal na chart historical chart ng BTC. So, ito yung ginagamit ko. So, ang gagamitin natin is the logarithmic chart. So, paano siya ah, ah, kung gusto niyo siyang makita din, puntahan niyo lang yung trading, kung may trading view kayo, and then click niyo lang yung log, or pwede rin yung i-right click dito sa my prices, and then click niyo yung logarithmic. So, yun na siya. Makikita nyo na siya. And of course, ang gamitin nyo is the Bitstamp. Ang gagamitin ko today is the 1 month. Kasi August 31 na, and yeah, 1 day na lang at mag-close na yung month of August. So, kung mapapansin nyo, ang ganda ng trend niya, di ba? Ang cycle ng BTC is every 4 years, nagkakaroon siya ng every 4 years, 1 year retracement, and then yung 3 years yung from the bottom, 3 years yung bull run niya. So, eto kasi sa first cycle, medyo ano siya ano na to, incomplete siya. So, hindi natin siya magagamit. So, eto na lang muna tayo sa second and the third cycle. So, yung retracement, after it reached the peak or the top, is more or less nasa 85% siya, di ba? So 85. And then from yung sa pinaka low or pinaka low to its high, more or less it lasts 3 years. Ganon, approximately 3 years, and um, approximately 18.618 fib, or pwede mo rin gamitin ito, nasa 12,807.20%. So, syempre kung daily actually, ina-expect ko is the January 2 kasi ang each cycle is 1,476 bars. Bars or days, since daily yung ginamit natin. So, yun. So, that will possibly end January 2, 2022. So, balik ulit tayo dito sa monthly. So, tapos, yung wait lang sa September, I think meron akong nagawa na ano. Wait, check ko lang. Sa Google Drive ko. And then, yan na lang. So, ito na lang. Yan. Yung document. So,
Google Drive, and then, yung performance ng BTC over sa month ng August. Wala, na-estimate ko lang yung ngayong 2021 eh. Kasi kanina 48, more or less 48,186. Kung sakaling mag-close siya ng ganyan. So, not bad na rin. 15% more or less at higher than the average for that month. Actually, for the year on year kasi medyo ano siya, higher pa rin siya naman sa average over the last from 2021, which is yung data natin galing sa Bitstamp, to 2011 to 2021 present today, August 31. So yun. And then dito kasi sa September, which is next month, medyo ano kasi on a month on month, baka posible siyang retrace 6%. Pero kung titignan mo dito sa chart, dito lang sa second cycle, more or less magre-retrace siya ng 37%. And the other retracement kasi dito around nasa ganun din, nasa around 37%. So kung magre-retrace siya ng 37%, ito nga yung tinitignan ko na support area, which is the 30,000 area. More on ano to hindi siya, more on a bit, hindi ko more on long term long term. I think long term na yung 4 months. Ang kulit lang eh. Yeah, kasi sa iba kasi iba kasi tayo ng definition ng long term eh, but on on iba-iba, depende sa trader. But I think on the books, when it comes sa accounting, it's yung long term is I think more than one year. Kasi pag less than 1 year, 'di ba, current something siya. So, yan. And then, yun. Yung 30,000 nga yung tinitignan ko kung sakali mang mag-retrace siya next month. Inisip ko kung ano yung possible catalyst for it to retrace next month eh. But, I'll ride na lang the trend on a short-term trend or maybe the daily or the 1 hour. And then, yeah, mostly kasi yung trade ko naman is the futures. More on swing trades. And then, yun. And then, yung isang tinitignan ko is, that's the conservative, that's the support I'm looking at kung sakali mang mag-retrace siya ng 37%. However, kung puntahan natin tong BTC dominance sorry. Kasi meron siyang important role din sa eto. Actually, na-share ko siya sa Telegram group. Ito kasi siya, 'di ba pababa yung trend ng BTC dominance. Ibig sabihin is though umaakyat siya, yung akyat niya is hindi ganon kalaki compared sa mga altcoins. Like for example, this one. Atong tinitignan ko, si FTM, up siya ng 44%. Samantalang si BTC, it's down ng 1%, more or less. So, kung magtuloy-tuloy siya na bumaba versus sa altcoins,
ito yung tinitignan ko. Ito yung pinaka-low or the support na tinitignan ko. Which is, yan yung May 6, 2018. So, create tayo ng i-duplicate natin siya and puntahan natin si BTC USD ng Bitfinex. So, puntahan natin yung May 6, 2018. So, yung May 6, 2018 is May 6, 2018. Wait lang. Titingnan natin yung ano niya, closing price. Wait lang. May 6, ayan, dito siya. March, May 6. 7.6. Yung closing price niya is 9,658.7 dito sa Bitfinex. So, yung or close to 9,700 kung sakaling magtutuloy siya. So, yun yung pinaka-worst na estimate ko sa BTC kung sakali man. Or kung titignan mo dito balik ulit tayo dito. So, the lower portion dito. Actually, mag-out siya, oh. Mag-out siya. Possibly, pwede siyang maging ganito. Weak. And another reason for this 9.7 na worst estimate ko is the CMC gap, which is, ito naman siya. The 9,700. More or less. Which is, hindi pa siya na-fill. Nakita nyo, itong portion na yan. So, wala pa siya. Hindi pa siya na-fill. Kasi, yun, 2023, oh. 2023 na. So, hindi siya na-fill. Unfilled gap ng CMC. So, posible niyang balikan yan. That's the worst BTC price kung sakali man. The 9,700. And then, let's go on siguro on what's the best estimate I'm looking at is monthly lang tayo para at least makita natin lahat. Dito sa area na to, which is close to 300,000. So, very positive. I mean, very bullish portion naman na tinitingnan ko. Or that's also equivalent to 18.618 fib kung uulitin niya din yung same fractals dito sa previous cycle or the second cycle. More or less close to 18.618. So, yun. And then, puntahan natin ulit siya. Ito naman is, iba-iba ano. And then here, the daily. So, kung gagamit naman kayo ng Elliott wave, hindi ako actually hindi ko siya masyadong ginagamit, pero medyo alam ko lang din yung principles niya behind it. So, more or less, nasa possible wave 5 tayo. So, which is, hindi siya dapat I mean, ito yung 1 yung start, 'di ba? Yung 2, hindi siya dapat bumaba sa, syempre sa beginning ng 1.
Yung 3, hindi siya dapat mas maliit sa 1 at saka 5. And then yung 4, hindi siya dapat bumaba sa 1. Eto, sa 1. And then yung 5, which is the final wave. Wala namang sinabi about sa 5. Pero on conservative note, syempre inano ko lang yung equal nitong eto, wave 3. But normally, it's the longest kasi final wave siya. So, kaya ang kinuha ko is the 122 possible year-end price, yung 2.618. So, yon. And then, ano pa? Iba-iba na. 113 kung hanggang dito lang siya. More or less sa gitna ng uh, gitna nitong chart natin. Pero tingin ko pwede sa year end or mag-overextend siya for it to reach that 300,000. Kasi posible naman yun eh. Hindi ibig sabihin na every 4 years ganito yung nangyayari. Posible naman siyang mag-deviate from the previous cycle at mag-create siya ng ng ano niya, ng ibang cycle niya for this one, third cycle. Pwede siyang longer, equal, or shorter. Wow, ang kulit lang. And then, what's, and, and then of course, yung, that's the 300,000, ano. I mean, kanina yung 300,000 and then, the conservative estimate sa 113,000. Or pwede rin natin, syempre pwede rin yung gamitin yung compounded annual growth rate to project the possible price of BTC. And using that, kung gagamitin natin yun, yun, more or less 119,000. Kasi yung CAGR growth niya over the past 9 years, 2011 to 2020, that's 313%. So, yun. And then, yeah, pinaka long-term target ko is, of course, for it to hit or equal to the market cap of gold. Kasi sa tingin ko, it will replace gold as a store of value. So, more or less, sa $600,000. So, grabe, no? Kung mag-aano yun, times 50 more. Pag sa peso yan, nasa 30 million. I don't know kung may hit natin tong 600,000. Pero, kung mapapansin nyo, nagkakaroon kasi siya ng shift of, sa financial assets from yung mga galing sa traditional assets, pumupunta sila sa crypto. And I think merong magandang hindi ko lang next time i-share ko siya, wherein makikita natin ano yung market cap ng crypto, ng stocks, ng gold, ng stocks, at saka yung pera. Maybe next time na lang. Kasi sa tingin ko, since maliit pa lang kasi yung market cap ng ng cryptocurrency, nasa magkano ba ngayon? Market cap 1, 2, 3, nasa 2.08 trillion. Actually, pwede mo din makita dito. Yan. 2.08 trillion dollars. Compare mo naman sa gold, which is magkano yung neto? 1, 2, 3, 4. Which is nasa 12.74
trillion dollars. So malaki pa talaga yung growth ng crypto in my opinion. So yun. And then what else? At saka naalala nyo yung yung about sa pera, yung when it comes sa bank, since 'di ba, since mas gamit na yung crypto, hindi na, I mean hindi pa naman sa mas gamit. I think yan nga yung magiging future money. I mean uh, s- moving na tayo towards don. Kaya 'di ba nung parang mga una kong mga streams or recorded streams whatever, sabi ko I will not invest sa banks. Kasi nga, sabi ko nun is, if I remember it correctly, is magiging or less yung role nila sa financials or magiging, I mean, baka mawawala sila. I mean, yun kasi yung um, thought or naiisip ko. Though, ah, though siguro, parang impossible naman siguro yung wala. Siguro basta magiging less. Kasi, kasi kung yung central bank is magkakaroon or mag-i-issue din siya ng digital currency, I don't know if kailangan pa ba ng ng banks? I mean, kasi yung pinaka-purpose kasi ng crypto is that wala nang uh, I mean, direct na siya kasi wala nang third party. Like for example, kung ako magte-transfer ako sa ibang tao, kami na agad yung mag-uusap. Hindi na namin kailangan ng third party which is normally the banks in transferring money. So yun, I'm looking forward onto that. Grabe. Pero grabe yun na kung wala nang yung banks. Pero basta hindi kasi sabi ko nga nun, 'di ba? Parang nung 2020 ata yun nung bumagsak, 'di ba? Hindi ako bumili ng bank stocks kasi nga yun yung iniisip ko. So yun. So more on short sa banks. Short on banks. Hindi ako. Ang kulit lang eh. At saka hindi lang yun kasi um yung ibang function ng bank is pwede na din naman talaga sa crypto, 'di ba? Like for example, yung lending, pagpapautang, 'di ba? Pwede na din siya. Pwede mong gamitin yung crypto mo. So, yeah, I think papunta na talaga tayo doon. Siguro in the next 5 to 10 years. Ewan ko na lang kung ano yung uh, stock prices ng mga banks ngayon. Pero syempre kung sa PSE makikita mo it's one of the lowest PER versus the other industries or ano ba 'yon? Indices. So, yun. And now, puntahan na natin yung ibang altcoins. Ito. Di ba nung Sunday ata yun, si Sand? Puntahan natin si Sand. Ayan. Puntahan natin yung volume. I don't know, hindi kasi siya, hindi na. Pero I think mas makikita natin siya dito sa, Sand. Kasi dito kasi pag sa trading view, ang makikita ko lang is of course kung ano yung exchange na gamit ko. At least dito, more or less, overall. So, dito, nagkaroon na kasi siya ng volume pick up dito. Pag sa FTX, alam ko nagkaroon siya ng volume divergence eh. So, normally, ang tinitignan ko is the most actively traded futures. Kasi nga, yun yung trade ko.
So, normally itong, ilang ba to? More than 30 to eh, alam ko. So, yun. So, ang laki, I think bumili ako rin sa around 0.4 if I'm not mistaken. Dito, sa around dito. I think na-share ko din ata sa group yun. Alam ko 0.4 ko siya nabili. It's futures at saka bumili din ako ng holdings. Kasi 'di ba halos sabay sila ng galaw nun ni ano eh ni wait lang punta natin. Ay dito pala. Halos sabay sila ng galaw nun ni ano ni Axie. And then si Axie nag-ano siya. Wala dahil sa issue with the BIR. na about sa taxability which is syempre pag income naman kasi in favor of the government. So, lahat ng kita mo, whether it's legal or illegal, 'di ba? It's taxable. Yun kasi nakalagay sa National Internal Revenue Code. So, all income within and without or sa loob at saka sa labas ng bansa ng isang resident Filipino citizen is taxable unless na lang it's declared exempt by law, by other law. Like for example, yung first 250,000 na kita mo, hindi naman siya taxable. So, in excess nun, yun nga yung magbabayad ka. So ngayon, may nagtanong sa Telegram if uh, about sa Renko chart eh. So, kung papasok pa ba ako dito. Syempre, though yung Renko, as long as within the trend siya at nagkakaroon kasi siya ng ano eh. Wait lang ayun. Hindi siya projected bar. So, it's a confirmed Renko bar siya. So, ibig sabihin, pag ganyan, na green, green, green pa rin siya and then uptrend, tutuloy pa rin siya. I mean, continuous lang siya. So, just ride the trend eh. Kasi medyo mas matagal kasi to eh pag ginamit mo yung Renko compared sa ano na to sa candlestick. Though pwede mo din siyang ma-trade on a less time frame kung meron kang subscription. Dito kasi sa TradingView, wala akong subscription, free lang. Medyo mahal kasi, Hindi naman, pwede naman kaso dagdag expenses. So, as much as possible when it comes to charting, the simpler, the better. Kaya tignan mo, minamaximize ko lang yung 3. Sometimes, ang tinitignan ko lang is the candlestick or the Renko bars itself. Or, eto din, maganda din yung point and figure, yung mga less noise chart. So, yan. So, may bang na-expect ko dito? Ay, syempre, since nag-create na siya ng new all-time high, yung all-time high na yan eh. 1.40, if I'm not mistaken kahapon, 1.14 or 1.15 yung nasabi ko na target area. Which is normally dito sa yan. Sa golden ratio. Kaya golden, ay orange pala yan. Yung kulay. Ang kulit lang eh. And then yung strong support kasi na tinitignan ko is eto nasa 8, around 80. Pero each Renko bar kasi, pwede mo siyang, eto, yung sa taas neto, 1.09, resistance, yung baba nito is 0.95. So, pwede mo siyang laruin within doon na area. So, kung nag-scalp or swing trades ka. And then, yun. And then, always measure yung possible risk reward. Kasi kahapon, di ko alam kung saan yung tinanong niya. So, parang hindi kasi siya ganun ka-rewarding sa akin. So, hindi ko siya, syempre, hindi ako papasok, 'di ba? Unless na lang, syempre, i-hold ko siya long term. So, okay lang, 'di ba? Syempre, it depends kasi sa target mo eh. Pero kung future siya, more or less,
Siyempre mabilisan, normally siya. Normal. So, yun. Hindi na siya pasok sa RRR ko eh. Kasi ako at least times 2. 2 times 2. So, syempre dito, 0.81. So, mas malaki yung possible risk. So, wag na lang. So, dito na lang tayo sa, ayun, FTM. Uy, grabe ah. Grabe si FTM. Pero possible mag-correct na siya oh. Yan. Ito yung kaninang tinitignan ko. Nag-breakout pala siya doon. Kala ko magdo-double top siya. So, ibig sabihin, baka i-retest niya pa yung all-time high bago siya mag-correct. Balag. Yun. Kasi, nasa halos over both na rin siya. Using divergence indicator. Yung divergence indicator, ano lang din yan, RSI. Kaya lang, meron siyang bull at saka bear. So, yun. Ang overbought ko is 80. And then, oversold ko is 20. Pwede naman siyang palitan eh. Kung ano yung preferred ninyo dito sa area na to. So, yun. And since, wait lang. Ano ba yung ano ko dito? Ginamit ko kasi yung shorter time frame, I think. Yung Renko bars neto. Phantom. So, what's behind the rally of Phantom? Phantom, nag-announce kasi sila ng 350 million FTM incentive program. So, yeah, you can just check. Pwede nyo na lang siyang i-check sa, eto, pwedeng sa Coin Market Cap or sa CoinGecko. And then, punta nyo yung socials. So, yun. Kasi normally, sa chart since futures ako, normally sa chart, I mean, sa, na lang ako, sa volume. Kasi, pag may something naman, syempre, sumusunod naman yung volume. Uy, eto, oh. Diba? Pump. Ito yung 370 million FTM incentive programs nila. So, yun. So, kaninang lang to Ano ba to? 28 minutes? 36 minutes ago. O, diba? Sa ngayon, and they also into an NFTs device. Yeah. Ngayon, ang tinitignan ko, yung yung hindi pa nag-all time high. Kasi si Ada nag-all time high na siya, I think last week. Around 2.95 or close to 3. And then, si Solana naman, kaka-all time high niya. And then, yun. Si FTM. Buti nakasakay ako sa FTM, So, di ba? Yun. So, anong target ko pala dito? Since nag-breakout na siya dito sa possible double top na tinitignan ko dito or fib 0.786, yeah, mas higher chances na i-retest niya tong all-time high, close to $1. And then siguro I think mag-ano muna siya, magre-retrace a bit before it will create a new all-time high dito sa 1.618 to 1.786. Ito yung pinaka-target ko. Ano lang siya, short term lang siya. On a long term, actually, may hawak ako. Kailan ko ba siya nabili? Nakalimutan ko kung kailan ko siya nabili. May hawak ako and then may trade ko din yung futures o part niya. Pero pag sa futures kasi, sabi ko nga, hindi na ako ganun, hindi na ako masyadong nagre-risk on kasi nga, syempre, hawak ko kasi is crypto and then, yeah, parang add-ons lang kung sakali mang makasakay pa ako sa trend. Para hindi siya masyadong maliquidate.
Diba? Si So, I think yun na yun. Pero nag-ano siya, oh. Nakikita nyo? Ito yung projected bearish or down bars. So, paano siya gamitin? So, syempre, yung next bar niya na down is 0.84. So, dun siya papunta. And then, dito sa 0.80. So, ganun. Pero, syempre, kung meron kayong may subscription kayo, pwede nyo namang tignan yung less time frame. Dito kasi pang 1 hour lang siya eh. So, like for example, dito, di ba? Makikita mo, ayun no, malapit na pala siya. Di ko alam kung nag-ano siya. Nag-ano ba siya dito? Oo. Close dito sa sa resistance na yan. Kaso hindi siya nag-confirm, pero nagpunta siya dito. Sa close sa 92. Wait lang, check natin. This is 0.91. Okay. 0.91. So, titignan natin siya sa candlestick. Kasi nga, it's less noise chart. So, yung mga ibang wicks, wait lang 0.91, ano siya? 0.9246. Sorry. 0.9246. And then, palitan natin siya ng candlestick. Hindi. Hindi siya nag-ano. Hindi. Wait lang Oo, hindi siya. Malapit lang. Malapit lang. Asa na yun? Ayun no. Okay. Pag sa kasi, pag sa Renko, wala kang masyadong makikitang Nagko-compute kasi din siya. So, more or less, hindi nasasama yung ibang weeks dito. So, yan. Kaya tinignan ko lang din. Kasi pag naggagamit ako ng Renko, tinitignan ko din yung yung sa candlestick. Kasi nga, di ba may week minsan? Minsan. Hindi. Para sa week. So, yun. Pero close na siya, oh. And then, tingnan natin tong next hour kung i-break niya yan or tutuloy siyang mag-create ng lower low and lower high. So, I think yun lang yun. So, sa ngayon, and yes, wala na, pa din, all-time high pa din naman siya. Pero, yeah, as yung mga traders kasi, syempre, din siya, ano na to, syempre, lumilipat din sila. Lumilipat din. Katulad ngayon, di ba, ang daming NFTs na nagsisilabasan. I think, masyado sa sobrang dami, hindi ko na din masyado siyang tinitignan eh. NFT games, and videos, arts, etc. etc. So, though, meron siyang room for growth pero sa sobrang dami kasi, I think, pag may dyan, baka it's also the possible cause ng bear market. Yeah. 'Di ba? Kasi sobrang dami ba naman, 'di ba? At the end of the day kasi, syempre, kailangan masustain mo din siya over the long term. So, ngayon kasi, syempre, yung mga play to earn gamers, yung mga ibang gaming, din sila, lumilipat din. Like, for example, ako, ang nilalaro ko ngayon yung may DeFi pet. Tapos, ang dami-daming, ba to? Parang halos ganun din, yung Farmville type. Farmville type talaga eh. Farmville type na laro. So, yun. So, ingat-ingat din. There's an opportunity, but at the same time, syempre, lagi namang may kaakibat na risk or panganib sa bawat decision na gagawin mo. And then, yeah, I think yun lang yun for today. Ano pa ba? Kasi normally, ang tinitignan ko nga lang yan, and then
biggest losers, and the gainers. Uy, pinaka-gain si FTM with volume. Ay, hindi ko alam yung ano. Hindi ko rin alam kung ba't si E-Gold. E-Gold and etong mga to. Maybe next time. Kasi bukas ano palang ina-expect ko bukas. Start na naman ng crowd loan ng Kusama. So, ito actually ang plano kong tignan bukas eh. So, might possibly mag-up siya. Kasi nga, bibili sila for the crowd loan. So, tignan natin. Ito yung plano kong laruin. Pero meron na ako. So, babantayan ko na lang siya bukas. It's perpetual din. Perpetual din. So, let's see. Check natin. 1 hour ba to? Yeah, 1 hour. Eh? Ano pa yun? Ano pa oh? 400 plus. Ano ba to? Ito na ba? Lahat? Yeah. Yan na nga lahat. So, 400 plus. Para makaano siya. Makalabas siya sa 1 hour sa downtrend using the 1 hour time frame. Ito kasi pwede mo siyang ma-project eh. Kasi every bar, yung sa Renko bar, ano siya? Ano na to? 45 degrees. Diba? So, kaya more than 400. So, let's see kung more than 400 siya. Ano ba yan? This week. This week talaga eh. Diba? So, yun. Kaso kulang nga lang siya kasi kaka-add lang niya this year, May. So, ano pa ba? Ano pa bang tinitignan ko? So, I think yun lang. Basta ako, since medyo gusto ko kasi yung laging may volatility with volume. Siyempre, kailangan may volume. So, yan. Normally, ito yung tinitignan ko lang. Yan. Yung ano lang yan. And then, gainers and losers. Iniscan ko lang. And kung may magandang gainers or sa losers na pwede kong i-trade, yeah, tinitignan ko siya. So, yun. But most of the time, ito lang. Most active futures. I think yun na yun. And support dito sa 275 area. So, let's see kung kamusta to bukas. Anyway, kung may tanong kayo, just feel free to ask and invite ko rin kayo sa Telegram group or sa Discord. Yung Discord, kakagawa ko lang kanina. At least yung Discord kasi medyo mas, mas organized. Kasi nga, pwede kang gumawa ng separate channel, voice and text. So, ang ginawa ko doon, merong crypto, merong Philippine equities, and then global equities, and then may forex commodities, and then meron ding meron ding voice. Meron ding voice. I mean, voice channels, which includes yung charting. Yeah, syempre kung gusto nyo mag-share, pwede kasi, pwede yung share yung screen nyo, and then, pwede rin yung gamitin yung about sa trading, 'di ba? Kung gusto nyo magturo, or pwede din yung playing. And then, meron siyang separate community for Filipino at saka English or global. Yun kasi, yung mga yun kasi na separate channel, hindi kasi siya magawa sa Telegram kasi iisang channel lang lahat sila. So, yun. But, most of the topics din naman sa Telegram is sa crypto. So, yun. I think yun na yun. See you again next time. I mean, bukas.
Bukas ulit. So, ano naman kayang di-discuss natin? Wow, 50% na si FTM. Push it. Push it to $1. Ang kulit lang eh. Bye guys. Anyway, disclaimer lang guys. Trading and investing have risk, so always trade with caution. Bye guys.